Annyeonghaseyo everyone! Welcome to my channel. So for today's video, tuturuan ko lang po kayo kung paano nga ba mag-edit ng picture sa Xingtu application ng very easy lamang. So kung wala pa po kayo nitong application na ito, you can check it out on my channel kasi po nag-upload ako ng tutorial video on how to download this via Android and iOS. Ayan, diba? So ang gagawin lang natin dito is pumili lang po tayo ng mga pictures na gusto nating i-edit, ganon. So, yay! Hold on a second, I love this moment, yeah. So, ayan guys, pumili lang po kayo ng pumili ng mga pictures na kung ano yung gusto ninyo, ganun. Kahit ano naman pwede, ganyan. So, if nakapili na kayo, now let's explore the application. So, sadly po, walang English version itong Xingtu app. So, yung makikita nyo talaga is mga Chinese characters. So, i-understand nyo lang talaga dyan, no, based sa mga picture ng mga buttons dyan, kung ano yung ginagawa nila. So, ayan. Diba? So, dito na part, guys, filter yan, dyan na section. So, madami po talaga silang filter. As in, hindi mo na kailangan mag-edit sa Lightroom, ganyan, or kahit anong pang editing application. Well, dito, ang dami talagang filters na pwede mong gamitin. Nakatulad sa Instagram, guys. So, I think matatalo niya ata ang Instagram, ganon. So, nabubulol ako, diba? Kagaling. Ayan. So, hanap lang tayo ng magagandang filters to use. Ganon. Ayan. So, kung nakikita nyo po, mabagal po ang ating mahiwagang signal. Kaya po, ang tagal mag-loading. Ganon. Pagpasensya nyo na po, diba? So, after that, ayan, dito naman na section, guys. Dito nyo pwedeng i-adjust yung mga saturation, temperature, ganyan. Yung grain amount, yung sharpness, ayan. So, after that, is ito yung mga sticker section. Ganyan. So, dito maglalagay ng stickers, guys. Kasi hindi naman tayo Chechimon. Chareza Veleti. Joke lang, guys. Diba? So, ayan. O, diba? Ang dami niyang buttons, guys. So, nalilito na talaga ako dito na part kung saan yung ating, kung saan yung ating i-press. Basta, ayan. O, diba? Nalilito ako. Kagaling talaga dyan. So, explore nyo lang talaga, guys. Kasi, pag na-memorize nyo to, okay na din naman, diba? May gigets na din naman. So dito na section, guys, is that dito yung mga filters, ganyan. Dito kayo pwede maglagay ng yung mga iba't ibang template, ganyan. So kung nakita nyo, sobrang ganda niya, guys. As in, one click away, guys, ma-apply na talaga yung mga desired template niyo sa picture, diba? So napakabongga niya tayo. As in, bet na bet itong Xingtu application. So ano pang hihintayin nyo, download nyo na din. Diba? So, ayan. Oh, ito yung famous ngayon dyan. Itong parang iOS kineme, ganyan. So, try natin. Ayan. So, ayun, guys. I'm really sorry. Mabagal po talaga yung internet ko dito. So, kung nakikita nyo, sobrang tagal niya talagang mag-load. Ayan. Pero, carry lang yan. So, ayan. Ang dami talaga niyang mga templates dito, guys. Para, gamitin ninyo. So, i-explore nyo lang talaga siya, guys. Ang i-explore. Ganon, diba? So, click lang kayo ng click kung ano yung gusto yung template, ganyan. Tapos, i-post yun na sa Instagram, ganyan, gawin nyo ng profile picture. So, ganun lamang kadali, guys. So, ganyan lang mag-save. Pindutin yung nasa baba, yung sa baba ng TikTok icon, ganon. And masasave na siya.